Yan, dito na kami sa lugar na kung saan kami mamamahinga. Di, ang ganda-ganda oh. Ang ganda-ganda. Ang ganda-ganda ng trees. Ang ganda ng bato. Kaya picture kita dyan. Kaya. Dyan. Bakit? So, kita palanti pa. Ayun. 1.5 hour. Ayun na, yun na siya. Ayun na, yun na kapsulo. Bumaba siya ng water kasi may sunog. Kasi may sunog doon. Hindi pala agad-agad maan. Ayun, J. One, two, three. Ayan. Sa baba. Yun na. Ay, hindi ko pa na-off.
ng water. Wow, ang ganda niya.